So, nakita nyo ngayon kung nasa ako today sa video. So, nandito ako sa beach. Yan. Nandito ako sa beach. Ako lang mag-isa, guys. Dito. So, naisipan kong i-vlog to kasi first time ko to. First time kong mag-vlog na nandito sa beach na mag-isa. So, ewan ko kung narinig nyo ako kasi ang ingay ng alon, guys. Basta yun. So, yeah. Yeah, I don't know kung bakit pumasok sa isip ko na ako lang mag-isa, wala ko isinama. Wala lang. Chill lang ako. Isip ang anong dapat isipin. So yeah, sobrang laki ng alon, guys. May dala akong mga pintas, guys, at susuot natin ito. Ayaw mo. Chill lang. Dapat chill. May chill tayo sa buhay. Chill lang. Para hindi may stress. Walang katao-tao dito. Ako lang mag-isa. So, yan. Let's go. Wap! Sobrang laki ng alon. Sobrang laki ng alon. Alon lang talaga yung maririnig mo. Let's go. So guys, update, nag-chat sa akin si Camille na pupunta siya dito ngayon. So siguro nakasakay na siya ngayon papunta dito. Hindi na tayo alone. So hintayin ka na lang si Camille Balingkit at yeah, kilala nyo na siya, makikita nyo siya palagi sa vlog ko. Ito, mga vlog. Yeah! So guys, nandito na si Camille Balingkit! Hello, hello, hello! What can I do for you? This is Camille. Ito na si Camille, guys! Rawr! Nag-miss muna siya bago siya binidyohan para whip! Yeah. So, mag-picture sa amin, ha? Bye-bye!
Hindi na balingkit and nag-chika-chika lang kami ganyan. So, sobrang init! Yeah, don't forget to like and subscribe my channel. Bye! Happy Mutanan! See you on my next video. Bye! Back na yun. Nakauna na. So guys, dito na